Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan, muling sumasa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problema patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, sisikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Butch Valdes, kasama ang iba pa nating katipon dito, ang ating co-host na si Itos Valdes, andyan din si Cathy Cruz at si Vera Chibido. Kami po ay galing sa Save the Nation Movement, Philippine LaRouche Society at ang partido political po na Katipunan ng Demokratikong Pilipino. Kami po dito ay nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema via Zoom at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, Diyos maray na aldaw sa indong gabos. Diyos maray na banggi sa indong gabos sa mga kabanwa. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa lahat ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo. Welcome po dito sa ating palatuntunang ang ating katipunan. Syempre ito po ang inyong lingkod, Cathy Cruz. Nakasama pa rin ang tunay na bida ng palatuntunang ito, si Professor Butch at ang gwapong-gwapong si Itos Valdes. Yan. Mamaya na yung ibang mga kasama natin via Zoom. So stay tuned po. Tayo po ay napapakinggan sa pamagitan po ng radyo 558 po sa inyong kalapihitan AM band. So manatili po kayong makinig para tayo po ay matuto sa mga balita at mga issue ng bayan sa loob at labas ng ating bansa. Okay. Okay, andyan na ba si Itos? Dumating yes, andyan na. Nakita ko na si Sir Itos. Pero hindi pa siya nag-check-in. Magandang gabi sa ating mga kasama dito ngayon. Well, tonight meron tayong mga pwedeng pag-usapan. Meron siyempre, maraming nangyayari dito sa bansa natin. Na medyo masilimuot, at nagkakandagulo-gulo dito sa mga appointment, mga secretaries, tsaka undersecretaries, at nagbabangay. ang gulo-gulo, siguro, hindi na natin alam kung bakit pinalipas ang mga appointment ng ibang secretaries. Siguro, kailangan pa ng konti pang pagsusuri. Kasi yung mga gumagawa ng listahan para i-recommenda daw sa presidente, sila-sila, mayroong mga kanilang mga bata at nagkakandagulo na. Marami pang mga naninig kong mga comments na yung daw mga bata ni Noynoy Aquino ay nasa pwesto daw. Katulad mo sila Ochoa, Ochoa na dati niyang executive secretary ay napakalakas daw ngayon, kasi partner na daw, law partner na daw yung asawa mismo ni President Bongbong Marcos na si Lisa Araneta, partner sa law firm. Tapos sila daw, meron silang mga bata-bata at naipapasok nila sa kabinete ni Marcos. Siguro si Marcos malaking tiwala, lalong-lalo na pag yung misis niya ang nagsabi, hindi mo na pwedeng labanan yan, unless gusto mong aawayin ka hanggang doon sa loob ng silid nyo. But this is what's happening. It's pathetic, it's frustrating, and especially all of this happening when things are really getting more and more difficult for our people. Everything is getting to be more expensive. Maski daw yung mga sitaw, dati daw, ang isang whatever it is,
Ngayon, yung isang strand ng sitaw daw, ano na, 5 piso ba o 10 piso. Pero mo isang pirasong gulay na ganyan, umaabot na ng ganyan. Tapos, talagang pahirap talaga ang sitwasyon ng bahay. In the meantime, yung mga kaibigan ni President Marcos, siyempre, yung mga Aboitiz, mga Ayala, ano niya yan barkada niya yan no? Nasa gobyerno, madalas daw silang nagsasalo-salo, nagkikita-kita, dinner, party, at ano pa ba, no? So, I hope this is not true, and that I really hope that the President sits down to try to solve the problems of our people, no? He cannot just say, I cannot solve it, or he has to be seen by the people as doing everything that he can, no, to solve it. No? What is happening is a lot of photo ops, no? A lot of talks, but no specific action that will make our lives better and lighter dito sa ating hinaharap na crisis. In the meantime naman, sa labas, meron tayong mga nababalitaan, napakalaki, the worst typhoon daw to hit the United States. No? Yun ang sabi ng kanilang mga, the worst. I don't know but mukhang talagang malaking dilubyo ang dumaan. No? Talagang wasak yung mga bahay, hindi pa nila inaalabas ang anunsyo kung ilan ang namatay, pero siguro marami talagang wasak yung mga bahay, no? At you're talking not just of one state, one area, you're talking of multi-states, no? Ang nangyari. Dito sa atin, siyempre, dumaan daw yung bagyo natin, dumaan yan sa Bulacan, sa Nueva Ecija, sa Tarlac, saka sa Pangasinan. Malakas din yan, no? Pero tayo dito siguro nasasanay na dito sa mga malalakas na typhoons. But I am sure we will have our own body count if we are diligent in counting. Nakakasiguro ko tuwing may ganyan talagang maraming namamatay. But if with or without the typhoons, marami pong namamatay ngayon sa sakit. O sa gutom muna, sa gutom, at dahil gutom, walang makain, nagkakasakit at tuluyan ng namamatay. Tapos dahil sa gutom, nagkakasakit, pag nagkasakit, eto na naman si Department of Health, COVID, sabi nila. No? COVID. Hindi nila sasabihin gutom yan. Hindi nila sasabihin na kulang yan sa gamot dahil sa trangkaso. No? Mas gusto nilang sabihin COVID. No? Yung mga hospital natin, COVID. No? Bakit? Alam na natin, mas malaki ang kolekta nila sa PhilHealth pag ganyan. No? In other words, mas gusto pa nga siguro nilang may mga namamatay. No? Ito nga ang pinapag-usapan namin kaninang tanghali na maraming mga pamamaraan para ngayon bawasan ang populasyon, yung tinatawag natin population control, no, or depopulation. Pati na yung mga ang iniisip natin ngayon COVID sa bakuna, no? Pero meron pang mga iba ginagamit ng mga nagpapaandar ng mga sitwasyon, gagamitin nila yung economic situation. No? Gagawa sila ng pamamaraan para mahihirapan ang mga mahihirap. No?
Nung minsan narinig ko itong Secretary of Finance natin na si Ben Diokno. Biro mo ba sabihin niya sa publiko na ang agriculture daw, agrikultura is a sunset industry. Sunset, gusto sabihin luma na yan agriculture. Ang ini-imply na dapat mag-import tayo ng ating kakainin. No? Huwag na tayong maghanap na we will produce our own food, because that is a sunset idea. That is a forgotten, luma na yan idea. Can you imagine? This is the guy that used to head the National Economic Development Authority for so long. He is the economic advisor of so many presidents. Can you imagine this guy saying that? Can you imagine he was once a central bank governor? Now he is back to Department of Finance saying that we should all forget about agriculture and production of food, that we should import. Sawawang Pilipinas. Parang ang katangahan, hindi lang po sa ating mga mamamayan na walang pinag-aralan o hindi nakapasok sa mga eskwelahan. Umaabot po hanggang Malacanang ang katangahan. Bakit? Kung hindi ka ba naman, bakit ka mag-a-appoint ng isang tao na sa kabinete mo sasabihin that agriculture is a sunset industry? This is the department that you yourself decided to handle and take over, the Department of Agriculture. And then your finance ministry is going to announce that agriculture is on the way out, that we should only import our food. Openly. How can you tolerate something like this? Anyway, yung mga economic programs ni Diokno, that's what sinasabi. Sa matagal ko nang sinusundan yan. Lahat ng economic program niya may bahid ng population control. Walang nakalagay na depopulation, pero linalagay niya population control. But we must do something about the problem of overpopulation. Puro ganyan. When you do something about that, anong gusto mong mangyari? Gutumin mo yung tao. Pabayaan mo na lang mamatay. Suportahan mo itong mga pandemic ito. No? Pati mga yung nakakamatay na vaccination. Yan ang gusto mong mangyari. Hindi mo lang dinediretso. Ang sinasabi mo lang, we must do something about the country's overpopulation problem. This is what is happening right now. At dito meron pang mga ibang mga pamamaraan kung paano babawasan ng populasyon. At ang ganyang klaseng pag-iisip, at narinig nyo nang sinabi ko ito, no? Yung mga taong katulad ni Prince Philip at itong anak niyang King Charles, pati na rin yung yumaon na reyna, Queen Elizabeth II, ang kanilang pag-iisip, talagang overpopulated ang mundo, na
although 7 or 8 billion people tayo sa mundo, kinakailangan daw agad-agad in one generation. In one generation, ang isang generation po 25 years. No? In one generation, yung 8 billion daw, kinakailangan mabawasan natin, maging 1 billion na lang ang mga tao sa mundo. Ano yun ba yung 1 billion? In one generation, paano mo gagawin yan? Sabi nga nung philosopher na si Bertrand Russell, wars have not been very effective in cutting down populations, sabi ni Bertrand Russell. The countries and nations must look more closely at the positive effects of using pharmaceuticals, chemical weapon, pharmaceuticals, COVID, pharmaceuticals, bakuna. Ito ang sinasabi ni Bertrand Russell. Noon pa. Ngayon, ito ang nangyayari. Nung namatay siya noong 1967, ano ba, namatay na ganyang pag-iisip? Hindi, lalo pang lumaganap. At nandyan yan. Nandyan sila at nandyan pa rin ang ganyang mga programa to be able to depopulate the world. It's happening as we speak now. No? Wars, according to them, have not been very effective in cutting down population. You must be able to use pharmaceuticals. My goodness. And this is what is happening. First, gusto ko lang mabatiin itong mga kasama natin ngayon. Cathy, Okay. Ang mga kasama natin ngayon via Zoom, no? Of course, si Marlon, no? Marlon Montserrat and Johnny Ventosa. Hello, magandang gabi, Marlon. Bati ka muna. Batiin mo muna yung ating mga kababayan, Marlon. Tayo ay naririnig din sa pamamagitan ng radyo. Go ahead, Marlon. Good evening sa ating lahat, no? Sir Butch, Sir Itos, Ma'am Cathy, and mabuhay po tayong lahat. Mm-hmm. And magandang gabi rin. Thank you, Marlon. Magandang gabi rin kay Johnny Ventosa. Johnny? Si Johnny. Yeah, okay, Johnny. Hello, Johnny. Hello. Yan. Okay. Magandang gabi, Sir Johnny. Hi, everybody. Good evening. Good evening. Yeah. I'm anxious to hear more. Yes, we're just going to start, Johnny. And of course, ang gusto natin, you can intervene and raise your hand and to react to what we're talking about, no? Because these are important things. We're not, the reason we're taking up these topics, as you know very well, Johnny, is because we consider it extremely important. Some of our listeners and viewers, kung minsan, since hindi nila masakyan, no, they can't grasp it. They switch off, no? But this has something to do with everything that is happening around us here in the Philippines. Even if we talk about developments outside the country, it means it has an impact on our lives here. So in order for us to understand and cope with developments here, we must have a working knowledge as to what's going on so that klaro sa atin kung sino yung kalaban natin at kalaban ng sangkatauhan. No? So that's why we are taking these subjects up. Later on, we can talk about more about how about Hitler, maybe how he started and how he went into the development of the super race and how he wanted to cut down. Mag-hello muna tayo kay Carlo. Carlo,
How are you, Carlo? Carlo Iway. Saan na si Carlo? Wala. Carlo, nawala ka. Oh, si July naman muna bago ano. July Engay. Magandang gabi sa'yo. Bati ka muna. Hello, July. Okay, sige. Nandiyan pa Mukhang ano. Asan na si Sir Itos? si Connie Gomez. Connie Gomez Valdes, andyan. Ayan. Mag-hello ka. Ma'am Connie, magandang gabi. Bati po tayo. Oh, ready to answer my questions, I hope. Yeah. You can throw your question, Ma'am Connie. Yeah, saan si Itos? Is Itos here? Itos, yes. Pero ano, wala pa yung kanyang camera. Wait. Yeah, Itos is there already. Yeah. There he is. Okay. Yeah, okay. So let me continue. Tapos I will... Ayan na si July. July, No, ay July. magandang gabi sa'yo, July. Bati ka muna sa ating mga kababayan. Pumasok ka uli, Carlo, nawala ka sa Zoom. Magandang gabi po sa inyong lahat. Hi, ito po. July. Kinig lang po. Yeah, sige. Basta anytime you want to put up a point, ask a question. Kung hindi nyo naiintindihan na kami, kung gusto nyo magdagdag para sa kaalaman ng iba, no? Just raise your hand and we will take you in and you have a chance to explain your opinions, of course. No? Right. So as of now, we were just talking about the population activities that have been going on for quite some time now. And we saw the beginnings of this, at least in this the last 50 or 60 years. We saw it happening in the 1950s nung pumapasok na itong mga programang talagang pampabawas ng populasyon. At lumala hanggang ngayon, no? Ngayon, pati na rin yung mga, yung isa kong anak, sinabi, yung mga LGBTQ, yung mga ganyan, yung mga movement na ganyan, they are all not even in an indirect way, in a direct way against human beings, no? Because the more you promote homosexuality, the less there will be reproduction of people. No? So may kita nyo, ganyan ang pag-iisip ngayon ng mga kalaban ng sangkatauhan. Di ba? Yeah. So I wanted Itos, yung sinasabi nating paggagawa ng di ba, tandaan nyo yung dati kay Hitler, pinapatay niya yung Jews tapos gumagawa siya ng super race, no? Yung super race, yung puro puti, tsaka walang mga bahay na. Noon pala, yung ganyang klaseng activity, bago pa kay Hitler, nangyayari na sa Amerika tsaka sa Europa, no? And gusto kong hingan ng tulong sa pagbigay sa atin ng kwento dito, no? Si Itos. In the meantime, Carlo Iway, good evening to you there. Carlo, how are you? Carlo, magandang gabi sa'yo. Ay, good evening po sa lahat po ng mga kapansa natin dito, no? At mukhang maganda talaga umpisa ng talakayan ngayon na. Wow. Sige. Oo, may tanong ka agad ako, Professor Butch, no? Sang-ayon ka ba sa sa thought na ito na ang mga wars ngayon sa Ukraine ay bunkers wars? Ang mga war ngayon sa Ukraine na dinadawat iba pa mga wars ay bunkers wars. Bunkers wars? Oh. Well,
of course, in a way, no. But the war in Ukraine is not Ukraine versus Russia. The war in Ukraine is NATO and the United States against Russia. Ginagamit nilang tuta o attack dog etong Ukraine. Pero sino mga nag-uudyok dito sa NATO tsaka sa Amerika? Diyan papasok yung sinasabi mong financial oligarchy, mga bankers, no? Later on, pwede nating i-discuss yan, Carlo. In the meantime, I'll call on Itos. Itos, andyan ka pa ba? Itos, gusto ko sana yes, Itos. Can you tell us a little, give us a little background on this depopulation move coming from eugenics? Yes. Kailangan maintindihan just on my on based on our research, no. Kailangan po maintindihan ng tao kung sino talaga ang kalaban. Ang kalaban ay hindi kunyari itong si Bongbong, si Junior is our president today. But he is not the enemy. The enemy is more sinister than that. The enemy is more all-encompassing. The enemy does not care kung sino man nakaupo doon as long as yung mga policies nila ay susundan. Now, sino ba tong enemies? Faceless and enemies ba to? Multo ba to or whatever? Hindi po. Itong enemy, over the years, have been able to infect lahat ng mga bansa, lahat ng mga leader ng bansa, lahat ng ating mga matatalinong estudyante, lahat ng mga tinatawag nilang dalubhasa in economics, in finance, in politics, and in culture over the years. Ang kalaban po natin ay iisa. Ang kalaban ng mga tao from Russia, ang kalaban ng mga citizens of China, the United States, England, South America, Indonesia, lahat iisa yan. And these enemies are the ones that control the money and the finance of each of our nations. Now, what does this enemy want? Yung enemy po nito ay ayaw niya lumago ang mga ekonomiya ng mga bansa. Dahil pag lumago to, mangangailangan sila ng more resources to feed their peoples, to develop their countries, to develop their nations. And they will demand that they be given an independent and sovereign choice. Ayaw po nila ng ganito. Now, ang kalaban, so ang style nitong yung ating kalaban, sabi nila dati, kailangan ibaba ang populasyon ng mga bansa para maituloy nila na sila ang nagmamay-ari, naghahari-harian over all of the countries, all of the nations. Nakikita po natin yan during the colonial times. Yung mga malalakas na bansa, they start exploring, tapos nag-i-invade po sila ng mga ibang bansa. Tapos sinasabi nila, amin na to. Then they become a colony. Now, what is a colony? A colony is parang a province. Okay? Yung mga resources ng colony yun, pupunta lang sa kaharian. Now, over the years, yung pag-iisip at yung
yung mga actions nila, yung pag-iisip nila is the same. Control over the human population and control over all resources sa mundo. Now, they did it many ways. Dati, they did it through wars. Dati, they did it through starvation. Yung potato famine ng Ireland. Dati, gumagawa sila ng gera. Ibang bansa ang pinapaglaban nila para mag-ubusan sila. Tapos sila pala nang nagmamayari. Tapos, naging mas sophisticated sila. Turn of the century, around 1914-15, they instituted what they call the central banking system sa buong mundo. Ngayon, they control now our money. And therefore, if you control the money of a population, you control the food. You control the food, you control their economy, you control the people. Now, you determine who lives and who dies. Now, yung mga iba sinasabi, hindi na nag-i-exist tong mga ganito. Wala nang pinapakinggan, wala nang ano. But, on the contrary po, kasi wala na daw yung mga kaharian, royal family, yung mga gano'n. Ang bagong kolonyalismo ay yung mga bankero at yung mga elitista. They control in the case of the Philippines, we do not determine our own direction anymore. Itos. Yes. Gusto ko lang idagdag, singit ko lang yung kanina sinabi ni Carlo, yun daw gera, no? Gera daw ng mga bankero. Dito Carlo, dito pumapasok yung sa paliwanag ni Itos, yung sinasabi natin na pag-control nila sa mundo. No? Gusto ko rin idagdag na pag sinasabi ni Itos na they, although ang pinag-uusapan natin mga bansa na nagiging may-ari sa ibang bansa, no? Hindi po lahat ng Amerikano kalaban natin, no? Meron mga tao diyan sa liderato ng bansang 'yon ang gumagalaw. Pero yung mga kanilang mga citizenry, hindi po katulad po natin sila. Mahusay po mag-isip yan. Pero meron mga namumuno na yun ang kanilang plano. Bawat bansa may mga taong ganyan at sila, napakakonti lang yan pero sila ang may hawak. Ginagamit nila yung kanilang bansa o kanilang resources ng kanilang country nila para gamitin panggera, papahirap sa ibang mga tao sa ibang bansa. So it is not the populations of this country that are bad. No? It is pag sinabi ni Itos they, etong mga powerful people na nandun sa bansang yon at sila ang namumuno, nagiging Diyos-Diyosan. No? Just wanted it clear para hindi natin pinapaglaban ang mga bansa like US versus this or that. It's people that are creating these situations. It is people that are deciding wars. It is people that are creating poverty for other people, no? Not the countries themselves. Yeah, di ba Itos? Yeah. So tuloy ko lang yung the thought. So since they had control, kasi nahirapan sila na kontrolin ng isang bansa kung di nila physically i-invade o pasukan. Nagiging mahal, So nag-isip sila kung paano natin i-control yung mga ekonomiya ngayon. Hindi nag-isip sila ng bagong sistema called the central banking system.
na lahat ng pera ng isang bansa, ngayon, kontrolado na natin. Okay? So the Philippine Central Bank, Bangko Sentral, the US Federal Reserve, all of the central banks all over the world, kontrolado ng mga maybe very few people decide how to and the objective is to loot those countries of their resources. Now, sino bang may gusto ng ang interest nila ay ang isang bansa ay manatili sa state of debt, heavy debt. So may utang sila sa atin. Gusto nila yan. So kunyari, papahiramin ko isang bansa. Kunyari, Ferdinand Marcos during the floating exchange rate, fixed floating exchange rate system, pinahiram sila ng US. We went heavy into debt. Ngayon, kontrolado mo na kung anong policies ang gagawin nila. So yung bankers and the local banks and our finance ministers, hindi nila susuportahan ng anumang programa na lumabas tayo sa debt. So lahat ng bansa ngayon, lahat ng tao ng isang bansa, may utang dyan. Sasabihin nila, ang dami niyong utang sa akin. Ito gagawin niyo. Mag-implement kayo. In the 1970s, ang sabi ng isang national security advisor a man called Henry Kissinger, sabi niya, kailangan delikado ang paglago ng ekonomiya ng mga third world nations. Delikado sa atin yan. Dahil pag lumago ang ekonomiya nila, mangangailangan sila ng more resources para sa mga citizens nila, sa mga tao nila. Okay? Ayaw nila yon. Sabi nila, delikado yan para sa atin. Yung US, yung Britain, yung mga mayayaman na bansa. Kasi, ito ang sinasabi niya, yung resources na yan, hindi para sa kanila yan, para sa atin yan. Okay? Sa mga bansa nila. Okay? So, he came up with a document called the National Security Studies Memorandum 200. And in that document, he said, this is 1974, I think, my chairman will correct me if I'm wrong. He said in that document, and it's available online already, mga tagapakinig. It's available online. You can read it in its entirety because it's already declassified. But the policy still continues. Sabi nila, the US and all the G7 nations must implement a program of depopulation for all of these countries for national security purposes. Doon po nag-umpisa ang ating population control program dito sa Pilipinas. And they implemented it through the Department of Health, USAID, and all of the other ways to keep our nation backward in our population. So that's the start. This is already in the modern era. Gusto ko lang idagdag bago natin lumipat pa itos. Yung sinasabi mong National Security Secret Memorandum 200. Security Studies Memorandum. Yeah. Na sinulat ni Kissinger, no? Yung sinulat ni Kissinger yun, gusto sabihin kalaban ng Kissinger, yung mga bansa katulad natin. Dahil sabi niya, marami tayong masyadong tao. This was in 1974. Tapos, ang secret memorandum to sa presidente ng Amerika. Hindi yan nahayag sa lahat. It took 20 years before we found out about that secret memorandum. Because by law, they have to declassify all of this. So lumalabas si Kissinger nagbigay ng suggestion sa presidente na maggagawa silang depopulation program sa atin. Ano ba yung depopulation? Dito nag-umpisa yung pagtutulak ng USAID sa atin
na gumamit ng birth control pills tsaka mga condom, no? Dahil doon sa NSSM 200 ni Kissinger, naka specifically mention countries like the Philippines, no? In other words, talagang pinuntirya ang bansa natin para mabawasan ang populasyon na sabi ni Kissinger, yung mga likas yaman ng Pilipinas, no, uubusin ng Pilipino. Mawawalan tayo. Kanya kinakailangan bawasan mo yung populasyon ng Pilipino. That is what Kissinger was pushing. At kami ni Itos nagulat na lang dito sa huling bisita ni Presidente Marcos Jr. sa Amerika. Halos yakapin niya si Kissinger, no? Idol niya daw si Kissinger. At ano siya, rockstar daw si Kissinger, no? Halos matumba ako nung narinig ko yun, no? Kasi etong tao nga ang pumapatay sa mga bansa katulad ng Pilipinas, tapos yayakapin mo, tapos sasabihin mo idol mo siya. Ano, hindi mo alam ang history? This just happened in 1974. Anyway, I just wanted to inject that ethos kasi palagay ko mahalagang malaman ng ating mga mamamayan yan. Correct. So kailangan isipin nila ganito. Yung mga policies, kunyari nagrereklamo tayo, bakit magmamahal yung mga bilihin? Bakit mahal yung kuryente? Bakit yung tubig nagmamahal na? Bakit yung mga taxes natin hindi yan? Yan po ay policy ng gobyerno na idinidikta ng mga kung saan tayo may utang. Sinasabi nila kailangan humiram kayong ganito, kailangan ito yung gagawin nyo. Gusto namin patayo ng palago ng agriculture. Hindi namin kayo susuportahan. Di namin kayo papahiramin. Gusto namin magtayo ng mga nuclear power plants. Ayaw namin, hindi. Mag-import na lang kayo. Or magbayad kayo sa Meralco. Yan po ang conditionalities na tinatawag when they buy. Now, tayo, we feel it on the ground. Pero ito yung mga decision made high up in the halls of Congress, in secret meetings, in Malacanang, and everywhere else. And all our presidents are subject to that. Even President Ferdinand Marcos Sr. Okay? Now, he was subject to that. Lumalaban siya. Nilabanan niya. And he tried to manage it. Pero hindi always successful. Pero ang nakikita lang natin yung mga kritiko. Nakikita lang natin yung tinatawag natin na mainstream media na kontrolado rin ng mga elitista. So they have effectively invaded our country and many other countries because we do not have an independent foreign policy. We do not have an independent economic policy. Tignan niyo po lahat ng mga senador natin, lahat ng mga kongresista natin. Wala naman nagsasabing kailangan independent economic policy tayo. 'Di ba? Now, this is a result of their infection of those ideas. Wala na pong nakakaisip ng mga ideas tulad ni Franklin Roosevelt. Wala na pong nakakaisip ng mga ideas tulad ni Ferdinand Marcos dati. Palaguin ang agriculture. We have to building Petron para kalabanin yung mga foreign gas companies. Oil Price Stabilization Fund. NAPOCOR established during Franklin Roosevelt's time dito sa Pilipinas to prepare us for independence. And we have to be independent in those matters. By the 90s, binenta na natin lahat. But this is
what is told to us to do. This is what is told. Ito yung kailangan nyong gawin. Huwag na kayong lumaban sa amin. This is what controls our country today. Now, they, when I say they, sabi nga ni Chairman, those who control the world economy through the central banking system, they control the pharma, they control the goods and services, they control agriculture. They can easily kill 3 billion people by starving them to death or releasing deadly virus, or they control that. That's who they are. And this is what kailangan maintindihan ng mga taong bayan. Kasi pag nag-uusap kami ng ganito, pag nagtatalakayan kaming ganito, parang ayaw makinig ng iba, sasabihin nila masyado ng mataas yan, dito lang tayo sa baba. Yung sa baba, ang nararamdaman po natin, epekto yan ng mga polisiya sa taas. Epekto po yan ng mga dictates of these financial institutions na marami na tayong utang. At kung tumiwalag tayo doon at nag-break tayo doon, papatayin nila yung presidente, papatayin nila yung mga taong nakipag-break. Ganon ang laro dyan. Okay? We have to understand that. Now, is there no hope? Of course, may hope po tayo. And yung Katipunan Demokratikong Pilipino with Chairman Butch has always said, we invoke our own constitution to fight back. We invoke Article 12. And we look for leaders with enough balls to do it. Whether the leadership is in military po or leadership in politics or economics, basta nakita nila, kailangan itong gagawin. We have to take back our country. Okay? So this is what it is. Yung mga elite na to, wala silang pakialam sa lahat ng tao. So gusto nga nila, and they've said it in writing, they've said it in policy, they've said it in the highest levels of meetings, World Economic Forum. Lahat yan nagsasabi, nawala si Itos. Nakat si Itos. Anyway, ito po sinasabi ni Itos is giving us a brief rundown as to what's going on. No? Madalas, syempre, sasabihin natin ito yung problema, tapos sasabihin na iba, ano ba naman ang solusyon? No? Una-una, hindi natin malalaman ng solusyon, hindi natin naiintindihan yung problema. And ngayon nga, na-articulate ni Itos, pinalabas niya yung ating problema, malaman na natin kung sino ating mga kalaban. Ngayon, kung alam na natin kung sino kalaban, kung hindi alam ng presidente, sabihin natin sa presidente, Mr. President, ito mga kalaban ng bansa. Makinig ka sa amin. No? Kung hindi mo kami papakinggan, baka maging kalabang ka na rin ng bansa. No? Madalas natin nakikita to, katulad ng sinasabi ni Itos na elitista, nung minention na niya itong Article 12, Section 17 and 18. Yung pong provision sa ating saligang batas ang nagsasabi, kapag dumating tayo sa isang emergency situations ng ating kalusugan, health, at ang ating economics, may mandato na dapat mag-declare ng state of emergency ang ating bansa. No? At yung mga public utilities katulad ng kuryente, tubig at iba pa,
ibabalik sa kontrol ng gobyerno. Nandyan yan sa ating saligang batas, Section 17 at 18. Bakit ibabalik ang kuryente sa gobyerno? Dahil ang gobyerno may kakayanan ibaba ang halaga ng singil sa kuryente, sa tubig, sa telecom at iba pa. Ano? Yan ang kakayanan ng isang leader, ng presidente. Hindi po natin kaya yan eh. Hindi naman tayo leader. Pero pwede natin isigaw sa ating mga leader na kinakailangan itong mangyari. Sa lahat ng kasaysayan sa mundo, dumadaan ang sitwasyon ng kahirapan at pag nagkaroon ng kahirapan, lalabas ang karaingan ng tao at sisigaw sila dahil ayaw nilang mamatay sa gutom. Pag sigaw nila, ang kinakailangan, pakinggan sila ng mga namumuno. At pag pinakinggan sila at sundan ang kagustuhan ng mga mamamayan, giginhawa o maiibsan ang hirap ng tao at patuloy na aandar yung ating bansa at ang ating ekonomiya. So, pag hindi mo pinakinggan yan, delikado kasi gagalaw ng kusa ang taong bayan. Yes, Cathy? Sir Butch, gusto kong bago ko tawagin si Carlo, tawagin ko muna si Marlon Monserrate. Marlon, maganda siguro itanong mo ng diretso kay Professor Butch yung question mo. Yung chinat mo sa Zoom. Marlon? Sige, Marlon. Go ahead, Marlon. Ay, di ba kasi sa tingin ko malaking part din yung nasa Bible na we are fighting a spiritual warfare. So sa tingin ko, konektadong lahat ng nangyayari dito sa mundo natin ngayon, spiritually. Oh yes, definitely. The whole world, all our lives, there is always a spiritual aspect because alam natin na tayo ay nilalang ng ating Panginoon, di ba? Siya yung Diyos ng lahat. Maski anong religion mo, may Diyos kayo, no? Mga Muslim, Catholic, Christian at Jews, no? Ngayon, ang kalaban ng Diyos ay ang gustong sisira doon sa mga nilalang ng Diyos, yung creation of God, di ba? Tayo yon. Hindi naman kaya ng masamang espiritu o ng demonyo o ni Satanas ang Diyos, di na kaya yan, no? Pero ang kaya niyang gawin, sirain niya ang buhay ng mga nilalang, no? Sa lahat ng mga nilalang, in all of God's creation, the human being is the unique creature because we have our free will. Nilalang tayo with free will, nilalang tayo with inalienable rights to life, liberty, at ito yung mga konseptong pinaglalaban natin. Wala kang makikitang mga tiyonggo o nagre-rebelding ganyan. Kung minsan pala, mayroon din mga tiyonggo, pero hindi sila nagre-rebelding. Pero, ibig sabihin, with that, tayo ang gustong sirain ng demonyo dahil magagamit niya yung taglay nating free will, no? At taglay nating pag-iisip
at pag-uunawa ng tama o mali, it is inherent in us dahil ang nagbigay nito sa atin ang Diyos. Sisirain at sisirain ni Satanas yan ng mga demonyo. That is the spiritual aspect. No? Ang pinag-uusapan natin dito, edi siyempre, pag spiritual aspect ka na, without even having to mention, no, dapat magdadasal tayo, no, sa ating Panginoon. Pero hindi natin makukuha lahat yan ng ganyan. Dahil meron tayong taglay na kakayanan, na labanan si Satanas. Kaya natin labanan yan. Basta all you have to do is reject him. Huwag mong gagawin ang tinutulak niya sa'yo. Papakitaan ka ng pera, no, para gumawa ng masama, pagnanakaw at lahat, huwag mong gagawin. No? Lahat yan pag-rejection of evil. Pero itong pinag-uusapan natin, Marlon, is aside from the spiritual aspect, these are the things that we have to do. Kasi binigyan tayo ng kapangyarihan talaga ng Diyos na labanan ang kasamaan. No? Meron tayong sariling pag-iisip at lakas. Ngayon, meron din ang ginagawa sa atin, tinutukso tayo sa kayamanan, sa kabastusan, tinutukso tayo na, no? At pag pumasok sa droga para sisirain ang pag-iisip, yan ang mga tukso at paninira sa sangkatauhan. Okay, Sir Butch. May tanong si Carlo, naka-raise kasi ang hand niya. Bibigay ko muna yung pagkakataon kay Carlo EY. Carlo? Okay. Ang isa pang nakita ko ngayon, no, is bakit nagkaganito ang ating bayan? Lumalabas pa ng ganun ang ginagawa nitong mga anak ng itong mga taong ito. At anak ng weteng. Mga anak ng weteng talaga. Kaya, wow. Are they not aware na nagpapantay ang Panginoon? Yun lamang po. Yes. Well, alam mo, Carlo, lahat yan ang ating matinding katanungan palagi. No? Ang punot dulo, bakit meron mga taong tumatalikod sa kanilang responsibilidad? Alam naman nila kung ano yung tama, ano yung mali. Bakit may mga taong ganyan? Kasi nga, natutukso sila sa pera o kaya takot. No? Takot manindigan, cowards. No? There are leaders who should not be leaders because they are cowards. They will not fight for their people or for their country. No? However, there are patriots. Kanya lang, madalas itong mga patriots natin hindi nakakapasok sa politika kasi nga hindi sila nakakapagnakaw at hindi sila nabibigyan ng pera ng mga gustong gumawa ng masama. Pero ganyan ang buhay. Bagamat, alam mo, Carlo, bagamat wala tayong ganyan, walang pera, at nangyayari ito sa bayan, meron pang mga tao katulad mo, katulad ni Cathy, katulad ni Marlon, at sino pang mga nandito, na may kaisipan na alam ang katotohanan. Alam ang kinakailangan gawin. Habang meron isa na nakakaintindi nitong pinag-uusapan natin, alam nyo, talo na yung demonyo. Kasi may isang nilalang na hindi sumama sa kanyang kalokohan. Isa lang. Palagay ko naman bilyon-bilyon din tayo.
No? Palagay ko, ngayon lang, habang nag-uusap tayo, yung mga nagrarally sa ibang bansa, sa Germany, sa France, sa Italy, sa Ireland, sa England, nagrarally araw-araw yan. 100,000. Ha? Ano ang kanilang isinisigaw? Itong mga pinag-uusapan natin na ito. At itong paglabag sa karapatan pang-tao, no? Ayaw nila. Lumalaban na sila. Tayo dito sa Pilipinas, hindi pa tayo lumalaban. Pero dapat, no? Dapat manindigan na tayo, no? At nasa Pilipino na may yan hanggang saan nila kakayanin atong kahirapan na ito? Hanggang saan? No? Pero may hangganan, Professor Butch, ang pagtitiis, diba, ng tao. Alam mo, pag ang tao ay gutom na, alam mo yun, yun ang pinaka, ultimate na talagang posibleng magkaroon ng kaguluhan dahil pinapahirapan mo na siya . Pero alam mo, sabi nga nung marami ang mga Pilipino raw ay very resilient, resourceful, pero kahit na gano pa na nahihirapan ng Pilipino, talagang mapamaraan yan, ika nga. Pero by the way, no, it's already 8:02 na po ng gabi at kayo po ay nanonood sa pamagitan po ng social media ng Katipunan Channel. At syempre, napapakinggan niyo po kami sa pamagitan po ng Arman Dizexel 558 kHz AM band. At by the way, dahil today is October 2, sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kaarawan, binabati ko po kayo ng happy birthday. Syempre, lalo na sa aking anak na si Roxanne. Birthday bukas ni Roxanne, Sir Butch. Ganyan. Okay. Diba? October 2, yung buwan ng mga pinanganak ng buwan ng Oktubre po. Happy birthday. At sana po maging maligaya kayo sa inyong kaarawan. At syempre, meron dito nga komento, Sir Butch, sa ating Zoom, no? Sabi nga ni Marlon Monserrat, ang sabi nga daw po, itong globalist elites ay literal na mga devil worshippers. Mukhang totoo po yun. Literally, binabaligtad nila ang utos ng Diyos. And dadagdag pa niya, what if the people who still don't get it aren't supposed to, baka gusto mo itong dugtungan. Marlon? Ay, yun na po yun. What if the people who still don't get it aren't supposed to get it? Yung mga nalalaman natin. Yung mga parang mga tulog pa, gano'n. Oo nga. Oo, ganyan talaga, di ba? May tulog pa, may nagtutulog-tulugan, di ba? At meron nga nanahimik. May gising na gising, no? Pero nananahimik. Pero taliwas ang pag-iisip. No? Correct, oo. Pero kanina, balikan ko lang si Itos. Oo, si Itos. Sinabi ni Itos na yung Article 12, Section 17 and 18. Itong hingin namin sa inyo po, puntahan nyo lang ang ating saligang batas. I-google nyo Article 12, Section 17 and 18. Madaling-madali po i-research yan. Yung sinasabi po namin, yun ang palagay ko magiging solusyon sa ating sitwasyon. Ang mangyayari po pag nagawa po itong na gamit ng gobyerno itong provision sa saligang batas, kayang-kaya po ng ating gobyerno, ng pamahalaan, bigyan tayo ng hanggang 75%, 75% discount sa kuryente. Kung ang atin pong binabayaran ay 3,000 isang buwan sa kuryente, isang pamilya, yan daw ang binabayaran ng isang pamilya na yung pinakamababa, isang pamilya, 3,000
a month. At nagawa ng gobyerno na i-take over ang kuryente, kaya ng gobyerno magbigay na higit pa sa 2,000 na diskwento sa inyo. Sa makatuwid, imbes na 3,000 kada buwan ang babayaran ninyo, aabot lang sa mahigit na 1,000. Okay? Now, when that happens, ano pong nangyari? Binigay sa inyong diskwento. Ibig sabihin, lumaki ang iyong kakayanan para makapagbili ng pagkain imbes na ibayad sa Meralco. Hindi po ba? No? Pero kada buwan po ito. No? So, gaano kalaki ba ito sa iyo at 2,000? Sa ating pong pag-compute, no? Ang tingin po namin, kung ang pinakamaliit na binabayaran ng isang pamilya ay 3,000, ibig sabihin, kada buwan, ibig sabihin ang average yan mas mataas sa 3,000. Pero sabihin na natin 3,000, ibig sabihin sa isang buwan, 20 million families ang nagbabayad ng 3,000 a month. Bakit 20 million? Ang isang pamilya po ay 5. Yun ang bilang. 5 tao. Kung ang populasyon po natin 100 million, ibig sabihin 100 million divided by 5, meron 20 million families. Each one paying 3,000 pesos a month. Yan 3,000 pesos a month na yan, times 20, sabihin natin lahat may hirap at yun ang binabayaran. Aabot po ng 60 bilyon kada buwan ang binabayad po ng mga pamilya dito po sa humigit kumulang na mga 10 korporasyon na mga pamilya ng mga oligarko. Mga 8 o 9 na oligarko yan. So, 60 billion a month ang pumupunta sa kanila. Galing pa lang sa atin yan. Ano pa ba ang kinokolekta nila? Yung mga pangangalakal. Ang mga pangangalakal, businesses, ang kinokonsumo ng mga negosyo dito sa kuryente, siguro 3 o 4 na beses kaysa sa mga pamilya. They are consuming about 3 to 4 times more electricity than the families every month. In other words, kung 60 billion ang binabayaran ng mga pamilya, and 3 times that is 180 billion, no? Nakikita nyo po, napakalaki na po ang binabayaran na natatanggap ng mga oligarko kada buwan. Mantakin nyo, 60 billion plus 180 billion is 240 billion pesos every month. Multiply that by 12 months. So you have pretty close to 3 trillion pesos. 3 trillion based on a minimum of 3,000 pesos a month. Ito, saan pumupunta to?
ang pumupunta yan sa mga 8 pamilya lang. Ngayon, sa palagay nyo ba kung kumikita ka ng 3 trilyon isang taon at kung bibigyan mo ng 100 milyon kada 100 bilyon ang presidente, 100 bilyon kada taon, ang kinikita mo 3 trilyon, barya lang yung binibigay mo sa presidente. 100 billion pesos. Nakita niyo po kung gaano kalaki ang hinihigop nitong mga oligarko sa atin. So what will you do? Well, government takes over, and instead of 3 trillion pesos being given to the oligarchy, you keep 1 trillion pesos to run the electricity plants, because that is all that it takes, 1 trillion to run the power generators and distribution. And then the rest, 2 trillion pesos, give it back to the people as discounts. Give it back as 75-50% discount. Give it back to the businesses as 75% discount. Magkano po ang nabibigay nyo, binabalik nyo kada taon sa ating ekonomiya? 2 o 3 trilyon every year. These 2 to 3 trillion pesos that you give back to the people, you must remember, it is not borrowed money. You did not have to borrow it. No? Kasi kinuha mo lang sa kinikita ng mga oligarko. Pangalawa, this is not inflationary. Kasi hindi ka nag-emprenta ng dagdag na pera. Kinuha mo lang galing sa bulsa ng mga oligarko. Pangatlo, wala pong corruption dyan. Bakit? Kasi ang pagbigay mo sa tao, diskwento. Wala kang binibigay na cash. Hindi mo binigay yung cash sa barangay. Binigyan mo lang ng discount. So, para mo na rin binigyan ng pera. Di ba po? Sa kanya wala pong corruption. Now, if you can inject 2 to 3 trillion pesos every year for the next maybe 5 or 6 years into the economy, mabubuhay po yung ating ekonomiya. Aandar at aandar yan. Pati nga po yung mga mangangalakal, mga businesses, will have a lot more resources to be able to accept employment. Aandar po at aandar yan. Ngayon, ano naman ang gagawin natin sa mga oligarko? Huwag niyo pong sabihin papatayin natin yan. Hindi naman natin gusto mamatay yung mga yan. Yung mga oligarko, alam niyo, parang mga ano yan eh, yung mga gutom na aso. Basta bigyan mo ng pagkain, lalamunin yan. No? So ang sasabihin natin sa mga oligarko, dito kayo sa mga industriya na mapapakinabangan ng ating bansa. Ikaw, Mr. Ramon Ang, magtayo ka nga dito ng gawaan ng bakal, steel plants. Okay? Ikaw, Aboitis, magtayo ka nga dito ng fertilizer plants, gawaan ng pampatubo. No? Ikaw, Mr. Ayala,
gumawa ka nga ng pharmaceuticals, no? Gawaan ng gamot. No? At yung mga iba, meron pang mga industriya kayong pwedeng pasukan na tutulungan ng gobyerno para kumita kayo. Hindi kayo malulugi. Yung smelting plants, ano ang ginawa mo? Ang ginawa ng gobyerno, binaligtad niya yung sitwasyon at gumawa siya ng producer economy. Dahil itong mga industriya na itutulak niya yung mga Ramon ang na yan, mga aboitis, ay magtatayo ng mga industriya na mangangailangan ng mga trabahador. Yung mga trabahador na hindi lang galing sa ating mga eskwelahan, pati na rin yung nasa abroad, babalik sila dito dahil meron na silang mahusay na trabaho mapapasukan. That is the direction that we should take. It is not, hindi ka kailangan henyo para maisip yan. Common sense. At nagawa na po ito ng mga ibang bansa. Kasalukuyang ginagawa din ng ibang bansa. Ganito po ang direksyon. Kakalungkot po, ngayon mababalitaan mo, ang Bangladesh na tinatawanan natin about a decade ago, na kaawa mga Bangladesh. Alam niyo po ba, matatapos na yung pangalawang nuclear power plant nila? Alam niyo po ba yung Vice President ng Bangladesh pumunta dito, kinausap si Bongbong, nagbebenta siya ng gamot dahil meron silang factory, pharmaceutical factory, na tayo kasi bumibili tayo sa India. So sabi niya, mas mura kami sa India. Bakit itong mga ito, kaya nilang gawin yun? Bakit tayo hindi? Alam niyo kung bakit? Huwag niyong sasabihin kasalanan ng mga presidente natin yan. Yung mga presidente nag-ano lang yan, mga photo op lang yan, popular lang yan. Pero yung mga nagpapatakbo ng ekonomiya natin, katulad nila Ben Jokno, tsaka yung mga ibang econoquacks dyan, no? Nakasabi, sila ang gumagawa ng paraan para bumagsak ang ating ekonomiya. Pagbagsak po ng ating ekonomiya, sino po ang mauunang mamamatay? Ang mahihirap. Hindi po ba? Johnny had his hand raised. Yes, Johnny. You have to turn on your your mic, Johnny. Cannot hear you. Okay. This Yeah. is in line with what you're talking about, oligarchy. Yes. Yesterday, I was going through the X-22 report, and the deep state abroad Yeah. is now going to use the corporations, the oligarchy, to, how do you call this? I wrote it down. To remove the rights of the people. Like for instance, if it's a shipping company and they decide that they will not ship anything, they will stop shipping. And it appears that they will be justified. I don't know. I mean, you can see that the elite is so desperate that they're breaking every rule. Mm. But you know, it's funny because you're talking about oligarchs, but this has been happening to us for a long time. Yes. And I think what is happening is that, you know, none of our presidents have ever really been presidents. They have been puppets of the
of the new world order. Let's face it. They are Even the either president now, I think, is a puppet. My point is that I don't understand. I mean, we have become that. They have really made us that. I mean, Ramos started selling everything to the outside. This has been planned. This has been planned. You're so right. They are the ones now. What's going to stop the oligarchy from coming and saying, "I'm sorry, but we'll have brownouts 3 times a week, 4 times a week, and really we don't need it." Can we do anything about it? None. no, because we don't control the industry. No? Precisely. We have been ball-jacked a long time ago. I had a meeting before with Secretary Delphine Lorenzana, and I broached the idea during Duterte's time. I broached the idea that the BNPP, the Bataan Nuclear Power Plant, must be restarted, no? But the control of that should be government, and it should be the Secretary of National Defense, because it is a national security issue. We must have our own source of energy. These oligarchs who suck the blood of our people so that they become oligarchs and they are rich, have been allowed to do that. We have created a Frankenstein of oligarchy. They now control the country. They control our water. They control our infrastructure, our roads. They control our medicine because they are importers. I will not be surprised if they are the ones that have imported the vaccines. And then getting the government to push for the vaccination program so that the government pays them. No? Ganyan mag-isip yung mga yan eh. No? They are in control of our lives. And then the program that they want to always start, you will see, attacks the poorest of the poor first. No? Diyan nila gustong mabawasan ang mga populasyon. Pagkatapos dito sa the next level and the next level. Ganyan po mag-isip yung mga econoquacks natin, mga economic policy managers natin. That's what's going on. Now, the thing is, here, we know that this is happening here. But we also know that no matter what programs we start, even if we kick out and lynch our econoquacks, even if we get into a revolution now, if the world goes to war, everything will be for naught. Now, are we close to war or not? Earlier, I had mentioned, kasi po, pag nagkagera, lahat itong gusto natin mangyari sa buhay natin, bali wala na dahil madadala na tayo sa gera eh. No? Kanina, maaga-aga na sinabi ko, yung Nord Stream pipes na natural gas galing sa Russia, papuntang Europa, papuntang Germany, sa iba pang lugar doon.
may nagpasabog. Hanggang ngayon, walang umaamin kung sinong nagpasabog. Sabi ni Putin, ang nagpasabog dyan ang mga Amerikano. Bakit? Kasi pag yung mga ibang bansa like Germany, parang gusto na makipag-usap kay Putin para mabigyan sila ng natural gas para hindi mamamatay sa cold winter ang mga Germans. Kasi padating na yung cold winter nila. So, at meron pang mga ibang bansa din gusto nang kumausap sa Russia. Para mapigil na yan, pinasabog daw ng Amerikano yung pipeline. Ngayon, maski na gusto nilang bumili, hindi na makakabili dahil sabog na yung pipeline. Yan ang ginawa daw ng Amerikano. Bakit naman gagawin yun ng Amerikano? Para mapilitan na ngayon ang mga bansa katulad ng Germany at iba pang bansa sa NATO, sa North Atlantic Treaty Organization, na makipagdigmaan na sa Russia. At pag nagtuloy-tuloy ang digmaan dyan, nakakasiguro kayo, digmaan nuclear yan. So, pag pasabog nitong pipeline na ito, tinaasan na yung ante. At mukhang mahihirapan ng maatrasan ito. So, anong ginagawa ng Ruso? Nag-aanda. Ngayon, alam natin na matalik na kaibigan at kaalyado ng Russia ang China. Kasi alam nila na alam ng Russia at alam ng China na ang tinatarget ng Amerika tsaka ng British at ng European countries ay ang dalawang bansang yan, Russia at China. Bakit? Kasi ang namumuno ngayon ng buong ekonomiya ng mundo ay ang Amerika tsaka itong mga British banks, itong mga oligarchy. Pabagsak na yung sistemang yan. Para lang manatili ang kanilang control sa mga bansa, kailangan papakitaan nila ng military might. Pag hindi ka sumunod sa bagong patakaran, you will be destroyed. When you don't surrender, if you don't surrender your sovereignty to us, we will destroy you. Ganyan ang pag-iisip ng mga Kano. So, sinong lalaban dyan? Hindi naman Pilipinas diba? Hindi naman yung mga maliliit na bansa. Ang may kayang lumaban dyan ay ang China tsaka Russia. Kanya sila ay may usapan. Hindi natin alam kung sigurado to, pero let us use our common sense. Pag nakipagdigmaan na ang Amerika at NATO sa Russia at pinaputukan na ng nuclear arms, missiles, nakakasiguro kayo na ang China hindi na maghihintay na gerahin sila ng Kano. Uunahan na rin siguro ng China ang Kano. Pag nandito ka sa China at may matutulak ka sa gera, saan ba nakalagay ang mga bapor na pangdigmaan ng Kano? Taiwan? Di po, napakaliit ng Taiwan
Alam nyo kung saan marami? Dito sa Pilipinas. Yes, I am glad. And we, whether we like it or not, because we have allowed the American warships, nuclear armed warships here in our territory, we become a target of nuclear war. Now, how realistic is this? How imminent is this? Well, you only have to look at what's happening and read the developments and the statements coming from the leaders of these nations. At makikita mo, talagang malapit-lapit na yan, nagduduruan na, at saka marami na pong namamatay. Sa Russia at saka sa Ukraine, marami na pong namamatay dyan. No? Now, what is the other? Kayong mga nagbabasa ng Biblia, makikita nyo din yan. Makikita nyo din yan doon sa Biblia. How it was foretold that there will be these types of developments. No? And other things. Kanina nga sabi ni Marlon, there is a spiritual aspect of this. Yes, of course. Yeah, Johnny, you wanted to add something? Yes. Yes, I wanted to ask. Is the government aware that the U.S. has nuclear weapons in this country? Yeah. Because, hey, our politicians, our puppet politicians are so smug. They think they own the world. They think that they have every right to be like the DOH and all that. They don't give a damn. They are mostly cowards, Johnny. They are aware that there are nuclear armed vessels here. No, they are aware that we are going to be a target. Yeah, but because these guys are more concerned about enriching themselves in their positions than doing something about it. You see, if you really love your country and you really love your families and grandchildren and children so that they have a better future, what other motivation can one have than to try to create a better future for them? And if you, knowing that there is imminence of war, will not care about all of these things, then you do not care about your family, then you do not care about your country. And you are either a coward or just greedy. Yan ang nangyayari sa atin. Now, is President Bongbong aware of this? I am sure he is. Many people say he's not as bright as his father, but at least that one he knows. But if he knows about that, is he willing to assert himself and say, we do not want that? We want to abrogate the MDT, the Military Defense Treaty, because it does not serve us. It only is favorable to you guys of the United States. We must abrogate that. We must declare, even if we cannot kick out the warships, we must declare our sovereignty. Hindi lang friend to all and enemies of none. That's too weak. You go and declare, you are not welcome here.
And you are here against our wishes. We cannot kick you out because we are a weak country. But you are not definitely welcome in the Philippines because our lives are at risk. Sir Butch, may nagtataas lang ng ano si Johnny. Sir Johnny, go ahead. Yes. You know, I think I'd like to address this to Ito. Itos, I think our problem is we don't really know who the enemy is. Do you know that some people in this country still believe that the shadow government of the United States is the government of the United States? I mean, why should the president even go to the UN that's known to be the hobnob of the New World Order, and then even talk to Biden, and his whole outlook is we want to remain neutral, which is ridiculous. We either stand for one side or the other. We know both sides now. We choose. If he wants to be with the New World Order, say so. We the people will really fight him. But to say that we are neutral, that he wants to we have no enemies. I cannot understand what he's talking about. Okay. I really cannot grasp it. Okay, Sir Johnny, thank you. Sir Butch, bago ko ipasa Si Itos will react to that. Oo, at saka sir, ano lang, gusto ko lang i-recognize Sir Itos, si M. Ever, nasa linya natin din dito sa Zoom, tsaka si Rogelio Villanueva and V.S. Perdigon Jr. Yan. May comment lang sa chat si M. Ever, sabi niya, that's why FPRRD or former President Rodrigo Roa Duterte had Soros banned in the country. Okay, yun lang. Sir Itos, go ahead. Yes, no. So I'm not sure, Johnny, if there was a question there, no. But I agree that it doesn't seem to me that our current president is again willing to take steps towards at least identifying us as a sovereign country and against this New World Order effort. It is really the New World Order. Kung maalala po natin during the time of George Bush Sr. And Margaret Thatcher and all of that. See, he said it straight out. This is a New World Order. You're either with us or against us. So since then, po, they had started to do regime change. They had started to create a world where independent sovereign countries do not exist. The nation states cannot exist. Ang gusto po nila, one world government na sila, syempre. Now, hindi ko po alam kung mas parang sabi nga from M. Ever's comment. That's why former President Duterte banned Soros in the country. He seemed to be more aware or in tune with what's really going on. Maybe it's his time in Davao, where he's seen up close the CIA and all of these deep state operatives operate. And I remember there was one time he was in Davao and he stated that he made a public statement. He wants the CIA out of the country, out of his city. Kasi alam naman niya kung sinong gumagawa ng mga ganyan. So, and he declared many times, if I am killed, the CIA had me killed. So he looks, but he is most aware of it. He seems to be the most aware. So yung kay Junior po, I don't know. He doesn't seem to be it. He wants to be
seems to be wants to be liked by everybody, and he wants to be he wants to be a unity president. Pero I would rather have a patriot for a president that's willing to give his life for the country and its people at this point in time. So, yes, Johnny. I like that. Congratulations. I mean, I was waiting. I was waiting to say it. You're okay. Okay, sige, Sir Johnny. Sir Itos, tawagin ko lang uli si Carlo EY kasi kanina pa to nag-raise ng hand niya eh. Carlo? Okay, dalawang tatanungin ko na si Professor Butch at si Sir V.S. Perdigon. Ipakwento ko lang kay Sir V.S. yung nangyayari ngayon sa Arbay na nagkakagulo diyan sa kanilang power cooperative. Pakikwento mga Sir V.S. anong latest diyan sa gulo na yan, yung sa kanilang electric cooperative. Sir V.S. ang tinatanong ko para marinig na rin ni Professor Butch itong problema nila sa Albay. Engineer Perdigon? Mukhang wala si engineer. Nandiyan, nakita ko. V.S. Perdigon Jr. Yan. Okay. Wala pa yata. Okay, it's... By the way, nagpapabati pala si Fabian Lamok ng Pasig at ang kanyang pamilya nakikinig daw na yan. And syempre, Sir Butch, dagdagan ko na lang din. Maraming salamat nga po pala kay sa magkapatid na Alug, no? Kay Sister Virgie at syempre kay Alan. Maraming salamat sa mga pagtulong na ginagawa niya kasi sa kanila tayo ngayon nagla-live. Dahil nasa labas pa tayo, Sir Butch. And, ayan. Dadagdag lang ako. Okay. Kasi dapat malaman din ng ating mga nanonood. Itong si General Faustino at nagbigay siya ng talumpati kasabay sa Hawaii nung Secretary of Defense ng Amerika. Tapos siya naman ang kinatawan para sa Pilipinas. Nagbigay siya ng talumpati at hindi ko alam kung alam ng presidente yung sasabihin niya. No? Etong si Faustino, ang alam ko kasi yung MDT, Mutual Defense Treaty, is up for review and study. Pero etong si Faustino, mukhang inunahan na niya lahat at nagpahayag siya sa kay Defense Secretary at sa publiko na ang Pilipinas ay itutuloy itong Mutual Defense Treaty at meron pa siyang padagdag na kung magkakaroon ng away ang Amerikano tsaka ang China tungkol dito sa Taiwan, sinabi niya ang Pilipinas daw ay kakampi sa Amerikano. Now, hindi ko alam kung alam ni Bongbong yan. Isang katangahan yan, no? Isang malaking katangahan niyang ginawa ni Faustino, no? I don't know why he is even in that position. From what, Mutual Defense Treaty, if it needs to be reviewed and ratified, no, it will have to go back to the Senate. And papag-usapan pa, itutuloy ba natin ito o hindi na? Ano bang benepisyo natin dito? Wala pang ganyan eh.
Tapos nagsalita siya doon na pag daw pumasok sa Taiwan, yung gera, kampi sila sa kano, kampi siya sa kano. Ano ba yan? Malaking katangahan yan at kung ako, that is tantamount to treason kung walang pahintulot yung kanyang sinabing yan. General pa man din. Parang mo na rin sinubo ang Pilipinas sa gera. At sino ka na magsusubo ng 110 million Pilipinos sa gera? Yan si General Faustino. You check what he has said. Grabe talaga. Sayang, I don't know if we still have time, but I wanted to ask Bear to play some excerpts of the speech of Putin. Alam niyo po, si Putin masyado siyang dinidemonize ng media. Pero it's always good to get it straight from him, what is in his mind and how he thinks. May time pa ba tayo, Cathy? We only have 13 minutes na lang po. 30? Lang ba yung video? Oo. 30? 13, 1-3. Maski na maliit na excerpt lang. Kaya ba ni Ver? 2 minutes daw kaya. Oh, sige, okay. Go ahead, Ver. Просто привыкли действовать по шаблону, все брать нахрапом, шантажом, подкупом, запугиванием. И убеждают себя в том, что эти методы будут работать вечно, словно закостенели и застыли в прошлом. Подобная самоуверенность – прямое порождение не только пресловутой концепции собственной исключительности, хотя и это, конечно, вызывает удивление просто, но и настоящего информационного голода на Западе. Правду утопили в океане мифов, иллюзий и фейков, используя запредельно агрессивную пропаганду. Врут напропалую, как Геббельс. Чем невероятнее ложь, тем быстрее в него поверят. Вот так и действует по этому принципу. Но людей нельзя накормить напечатанными долларами и евро. Накормить этими бумажками нельзя. А виртуальные, надутые капитализацией западных социальных сетей невозможно обогреть жилище. Все это важно, о чем я говорю. Но не менее важно и то, о чем только что было сказано. Бумажками никого не накормишь, продовольствие нужно. И этими надутыми капитализациями тоже никого не обогреешь. Энергоносители нужны. Поэтому политикам и в той же Европе приходится убеждать своих сограждан меньше есть, реже мыться, а дома потеплее одеваться. А тех, кто начинает задавать справедливые вопросы, а, собственно, почему? Почему так? Немедленно объявляют. Okay. Well, basically, medyo mabilis po at baka hindi nyo nakuha yung babasahin. Ang sinasabi po ni Putin dyan, ang propaganda daw ng mga Western world, ng Amerika at saka mga iba, ay walang ginawa kundi paninira at puros kasinungalingan nang sinasabi nila yung kanilang ang ginagamit daw nila yung lakas ng kanilang currency sa dollar at sa euro, ine-imprenta ng ine-imprenta. Ang sabi niya, ano ba naman yung dollar at euro, hindi naman gumagawa ng pagkain. Kinakailangan you have to make food. No? What can the euro and the dollar be used if it does not make you warm? Kasi padating nga ang winter sa Europa.
Tapos sabi niya, ano ngayon ang isasagot ng mga namumuno sa European countries? Dahil ang sasabihin ng mga namumuno sa European countries ay kinakailangan magbihis na lang kayo ng makapal at kumain na lang kayo ng mas konti at patayin nyo na lang ang ilaw ng maaga. Habang ginagawa yan, sasabihin daw ng mga citizens sa Europe, bakit namin gagawin yan? Ano daw ang isasagot ngayon nitong mga tao, no? Nitong mga leader? In other words, they will not be able to address it. There are other portions of that speech which was extremely much better than what was sent. But nevertheless, i-google nyo lang po o kaya puntahan nyo sa YouTube yung latest speech ni Putin. Another one that I'd like to recommend is the speech of the Prime Minister of Barbados in the UN. No? Sa United Nations, may speech yung Prime Minister ng Barbados. Babae at napakagaling. Meron din speech si Prime Minister Truss, Truss, UK, sa London. Maganda din. At meron din speech yung bagong Prime Minister ng Italy. Maganda din. Yung Prime Minister ng Italy, sa beginning ng kanyang pagtatalumpati, sabi niya, ang hierarchy ko that I will abide by, first is God, country, and then family. Yun daw ang kanyang rule. God, country, and family. Alam nyo, pag mag-uumpisa kayo sa ganyang talumpati ng ganyan, no, tumataya na kayo. Imbes na itong mga naririnig natin na ayaw ko nang pintasin yung ating presidente, pero eto, makikita mo, tataya at ilalabas niya categorically his position. This is, we have to understand. Again, the Prime Minister of Barbados, take a look at it sa YouTube, speech in the UN. The recent speech of Putin, no? Vladimir Putin. Sa Vladimir Putin sa YouTube. September 30. Meron naman pong English translation. So, basahin nyo lang yon. No? Tapos yung si Prime Minister Truss. Alam mo si Prime Minister Truss, siya yung naging Prime Minister pagkapatayin ng si Queen Elizabeth II. At maraming nagtabayanan nila na magpapalit daw ang posisyon ng England ngayon dahil wala na yung Queen. Magkaroon ng nakaschedule, di ko alam, I think next week, a COP21, something like that, climate change conference. Alam nyo, palagi pinupuntahan yan ng British. No? Yan, sila Prince Philip, Prince Charles noon. Pero nakita ko, hindi daw pupunta si King Charles III. Dahil daw hindi pumayag ang bagong Prime Minister. No. Imagine, papakita ng gilas
Ha? Parang sinasabi, hindi nyo na kami kokontrolin ngayon, hindi na kapapayag. Sana nga ganyan ang mga nangyayari para itong mga pinoproblema natin ni Johnny Ventosa, mga nararamdaman natin na merong lumalaban. Hindi lang tayo, meron mga tao sa ibang lugar ng mundo na lumalaban. At sila talagang lumalaban. Nagrarally, nasa kali yan. No? Talagang nagpapakita ng galit sa France. No? Araw-araw yung mga rally dyan. And ayaw nila ng gera, ayaw nila itong ginagawa sa Russia, ayaw nila itong sa climate change. Galit sila dito sa pagsisinungaling tungkol sa bakuna at sa COVID. Yan ang rally nila ngayon. Tayo dito, medyo tameme pa dahil takot. Hindi ko alam kung bakit. Hindi lang takot, Sir Butch. Kasi alam natin na yung mga kasabwat, sabihin natin kasama nila diyan sa mga nakakalat lang din diyan. In fact, mga NGO na kung saan yung namatay na presidente na si Fidel Ramos, kasama nila. Yung mga grupo na yan, yung grupo ng mga nasa climate change, bumuo kasi sila niyan at hanggang sa mga legislators natin, hindi lang sila basta nakalabi, kundi talagang naging empleyado sila doon sa Senado, sa Kongreso. Kaya kumbaga nakabaon sila, Sir Butch. Kaya hindi na tayo nagtataka kung bakit ganito kadali at ginagawa nilang mangmang ang maraming Pilipino dahil kasama na rin nila yung mga ibang mga nasa pamamahayag. Ganun kasi ang nagiging problema natin, Sir Butch. Kumbaga naka-inject na sila dyan. Anyway, 2 minutes na lang, Sir Butch, at oras na para tayo ay meron tayong mga messages dito. Basahin ko na lang yung nasa Zoom, no? Sabi ni M. Ever, yes, climate change is a scheme for money laundering, etc. And independent climate scientists have spoken na. It's hoax nga. A false flag to pag may important events. At sabi rin ni Marlon Monserrate, sabi niya climate change, aka global warming, is a scam on tax, land grab, and control the people. Ano pa ba to? Ayun. So meron pa tayong mga messages ba dyan na iba mula sa ating mga social media. By the way, ito, si Angel. Mula kay Angel Camelen, sabi niya, watching daw siya, nagkamali po ang ating gobyerno at naloko siguro to ng Amerika dahil ginagamit lang ang Pilipinas para makapag-deploy ng mga pwersang panggera sa West Philippine Sea laban sa nakahandang gera sa Russia at China. Kaya sa ayaw at gusto natin, kasama tayo sa gulo ng Amerika at Russia. At mula kay Boyet Periabras, good evening mga katipon from Subic, watching you. Salamat Boyet. At mula kay Luis Gerald, magandang gabi po. Pakiusap lang na stop mo ng pag-usapan about sa material na bagay dito. Kaya nasa-censor. God bless po sa mga mag-amang Valdes at Ma'am Cathy po. Tungkol siguro dun sa Bakulaw. At mula kay Alicia Ingracia, lahat yan nasa Protocols of Zion. Noong 1776 pa, na-discover ng Bavarian police. It was even on display sa British Museum in the 1800s. But binabaliwala lang. Even the French Revolution, World War I, World War II, and World War III was in that plan. Mula kay Virginia Malonzo, good evening po sa mga sirs watching from Mabalacat, Pampanga. Magandang gabi, Ma'am Virgie, at good evening po Sir Butch at Ma'am Cathy. Yan. At meron pa ba tayo ng mga messages?
Yan, mula kay Eve Lagazo, mabuhay kayo mga sir. At kay Nerlin Casimero, gandang gabi po sa inyong lahat, Sir Butch. Mula Yes. kay Little 901 na po, kaya tayo po magpapaalam na, Sir Butch. Yes. Okay, sa ngalan po ng ating mga katipon dito sa ating katipunan at sa magagaling na staff ng DZXL Radio Mo nationwide, kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan niyo kami ngayon ang ora de peligro ng ating bayan at ng buong mundo dito sa ating katipunan. Hanggang sa linggo pong muli, huwag niyo pong kalilimutan, mag-Zoom muli po tayo from 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Maraming salamat po sa mga sumali sa YouTube at sa ating Zoom meeting ngayon.